Magandang umaga, Pilipinas! DZRH Radio 666 kHz. Magandang gabi sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Nas extension sa DZRH at RH-TV. Samahan Sa pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado, ano po? We've got you covered. From the hottest hits, exclusive interviews, kilig to the bones fan meet experience, and hataw performances of your favorite stars. Saturdays, 12 noon, dito lang sa DZRH TV. Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion, tuwing linggo alas 3 ng hapon, dito lang sa DZRH TV. Good vibes ang hanap mo? Dito ka na sa sigurado! Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan ng pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang ba sa good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon sa Match Point tuwing Sabado, 12:30 ng tanghali sa DZRH TV. Sa pagbabalik tanaw sa 87 taong legasiya ng DZRH, napagtagumpayan na ng kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas ang iba't ibang pagsubok, kabilang na ang bangungot noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Impormasyong naihatid ng himpilang KZRH ang siyang naging Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunang special on Saturday at tulad nung nabanggit ko na sa inyo kanina, the State of the Nation Address is not one-day event sapagkat ang the State of the Nation is a continuing event at hindi nakukuha sa isang araw na pagpapaliwanag ng Pangulo kung ano ang nagawa niya sa nakalipas na 6 na taon. Napanood niyo ang panayam natin sa iba't ibang cabinet officials at ng kanilang pamilya sa umagang ito ng Sabado, August 1. Agosto na po tayo. Ang panoorin ho natin ay pamilya ng Department of Education. At habang kayo ay kukuya-kuyakoy, diyan ho sa inyong kilalalagyan yung ibang mga nanay natin. Naghahanda ng almusal, yung tatay siguro, o yung sa malalayong lugar, yung iba, Sabado, walang saka-saka muna ngayon. Samahan nyo kami hanggang alas 9 ng umaga sapagkat ang mga kasama ho natin,
Ito yung anak na ng kinover ko. Kumbaga, nung batang-batang reporter ako, 1987 to 1992, tapos yung mga sumunod na panahon, ang lagi kong nasusubaybayan ang kaniyang ama. Doon ko natutunan sa kanyang ama yung tatlong bagay: foresight, executive ability, and integrity. Kahit nung hindi na siya senador, yung madalas kong naririnig sa kanya, foresight, executive ability. In fact, ang kanyang panuntunan, ang isa sa madalas nating nakikita noon sa kanyang mga talumpati, laging emphasis, foresight and executive ability ay dapat naghahanap. Ngayon, subukan natin yan sa Department of Education sapagkat ang katuwang ng ating Pangulo, ay anak ng dating Senate President Edgardo J. Angara. At yan ho ay si Secretary Sani Angara. Secretary Sani, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga ka, Cesar, sa lahat ng nanonood. Magandang umaga din po. Makikipagkuntahan kami sa iyo, Secretary, hanggang alas 9. Maraming salamat sa oportunidad, ka, Cesar. Siyempre, ang gusto kong itanong mamaya, mas maganda ba ang katayuan ng mga estudyante ngayon kumpara nung say 4 years ago? Mas maganda ba ang kalagayan ng mga guro ngayon kumpara sa 4 years ago? Mas maganda ba ang kalagayan ng DepEd ngayon kumpara nung 4 years ago? Pero pakilala natin yung mga kasama ni Secretary Sani. Unahin natin yung may tangan-tangan ng numero. Tumaas ba ang budget natin? Si Undersecretary Adson C. Yusek, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, ka Cesar. Alright. Sabi sa akin ni Sec Sani, baka ito ang dahilan kung bakit may feeding program. Si Asik Roger, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, ka Cesar. Asik Roger, anong hawak ninyo? Governance po. Governance. Governance and operations. Governance and operations. Pag sinabi natin governance and operation, that includes regional operations ng DepEd? Yes po. Yes. Alright. Parang you are the supervising ASEC sa operations? Yes po. And Yusek Edson, you are the supervising ASEC for admin and finance or Finance only. Finance only. Yusek Fat, not necessarily hindi ba? Sexy. Yusek Fat, anong area natin? Good morning po, ka Cesar. Ako po ang Chief of Staff ng buong departamento. So, lahat po under the Office of the Secretary. Dapat na itutugma niya yung mga instructions ng Yorme ng DepEd. Hindi ba? Ito yung agenda, ito yung dapat results, ito yung nangungulit sa mga USECs and mga special instructions, hindi ba? Alright. USEC Willie, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, ka, Cesar. USEC Willie, anong area ninyo? Ako po ang may hawak ng human resource in organizational development and partly infrastructure. Alright. Sec Sani, kasama natin ay Teacher Miriam Lo Chavez. Hi, ma'am. Good morning po, sir. Ilang taon na ako kayo nagtuturo? From private school, 5 years. And then, bago po ako lumipat ng public school, yes po, 27 years na po ako in public. Opo. Kumusta ang kalagayan ng guro? Halimbawa, sa Valenzuela, sa area niyo, halimbawa sa inyo, kayo ay 27 years nang nagtuturo. Yes po. At nagsimula kayo as what? Teacher 1 po, and then I handled grade 1. May mabigat na sinabi ang Pangulo. Yes na po. Kapag ka ang teacher ay ganito, dapat hindi siya magre-retire ng ganito. Malapit na ho ba kayo mag-retire? Nasa linya na po ng, kasi po 60 na po. 60? Matagal-tagal pa. May mga 5 years pa. Alright. Kumusta ho kayo ngayon? Teacher 1, teacher 2 ho na ho ba kayo ngayon? No po. From teacher 1 to teacher 4. Teacher 4 na ho kayo? Yes po. Ibig sabihin ay lumaki na yung income ho ninyo? Yes po. Lumaki na yung income ninyo. Alam nyo, hindi lang sa income yun eh. Yung retirement package, tama ho ba? Yes po. Lalaki na din. Yes po. So pag nag-senior citizen na hindi na natin masyadong pinoproblema yung maintenance kahit papano. May pantabi na tayo. Yes po. Secretary Sani, kumusta ang kalagayan ng mga guro ngayon? Well, I'd like to think na ginagawa ng departamento ang lahat ng kanilang makakaya, ang aming makakaya para pagandahin yung sitwasyon o yung kalagayan ng ating mga teachers. And I think ito sa isang maalala ng ating mga teachers, yung pinaganda ni Pangulong Bongbong yung career progression. Dahil kaya nga marami tayong umaalis,
marami tayong na-hire dahil mataas ang sweldo ng publiko paaralan kaysa sa pang-pribado. Pero after 10 years, sabi nila, bakit parang hindi ako na-promote, tila hindi kinikilala yung contribution ko. So, yun ang rason kaya sa pag-iikot ko bilang secretary, namimit ko yung mga teachers natin sa Cambodia, sa Thailand, sa Indonesia, mga nagtuturo ng English. Sabi ko, ba't kayo umaalis? DepEd ho ako dati, sir. Madalas kong marinig. Filipino teachers. Yes, Filipino. Very in demand and very respected in those countries. They are considered exalted citizens of those countries. Not citizens of members of society. So sila po, sabi nga ni Pangulo, wala nang mag-retire teacher. But bukod dyan, kilalanin po natin yung contribution. Huwag lang lip service, huwag lang panay-puri sa kanila, kundi itong talagang, and you mentioned it's not just the salary, it's also the retirement. Not only that, Cesar, it's also the acknowledgement of the contribution and the professional development. So, ibig sabihin, kinikilala po namin na henerasyon na po ang inyong nilalang, henerasyon na po ang inyong pinalaki at ginawang tao. Yun po yung career progression. It's not about money, it's about recognition, it's about pride, it's about the achievements of our teachers. It's not about money, it's about recognition ng pamahalaan. Lalo na... Siyempre, importante yung pera because people need to eat, people need to raise a family, Cesar. But I think if you go to these events where these oath-takings of our teachers, where they are promoted, one, in the case of Ma'am Marian, 3 ranks, really very emotional ang mga teachers. Nakikita ko, may mga naluluha. Very emotional po. Naiiyak, halos lahat sila naiiyak. At kung hindi naiiyak sa lungkot, naiiyak sa tuwa. Dahil talagang kinilala po. So it's a big event for them, not only for them, but for their families, for their communities. First time ba itong career progression? Existing naman ho siya, pero first time na talagang binadgetan ng husto at on a large scale. Kasi dati, kung gusto mo ng promotion, Cesar, you'll have to move to a big school. So, sabi nga nila, that's the criticism of the system, is bakit kinukuha niya yung magagaling na teacher mula sa maliliit na eskwelahan at kailangan pumunta sa malalaking eskwelahan. Dati kasi, ando doon yung mga items. Lamang ang malalaking eskwelahan sa pagkuha ng teacher items. And you had to wait for what you call a natural vacancy. I'm sure Yusek Willie can explain it as our head of HR. Pero yung natural vacancy, hindi mo ma-predict kailang mangyayari yun. Depende sa years of service ng isang guro yun. Ngayon, systematic na ho tayo, kaya binanggit po ng ating mahal na Pangulo, over 82,000 teachers ang na-promote natin in a very short span of time. 82,000. Alright. Alam niyo kung bakit umasenso ng todo-todo ang Singapore sapagkat nung inihiwalay siya ng Malaysia, yung Singapura, hiniwalay sa Malaysia noong 1965, nag-focus si Lee Kuan Yew habang naiiyak sa television address niya noon dahil nahiwalay ang Singapura sa Malaysia. Habang naiiyak siya, immediately after that, ang ginawa niya is a policy statement tungkol sa edukasyon. Nag-focus siya ron. Nag-focus tayo ngayon sa edukasyon ni Yusek Willie, no? Yung binabanggit kanina. Tama ba? 80,000 plus? 82,000. 82,000 plus. Public school, ano ito? Mga elementary, high school, teachers? Combination na po yan ng elementary, junior high school at senior high school na mga na-promote. Yusek Willie, gaano ka nakatagal sa DepEd? 35 years. 35 years. Is this the first time na nagkaroon ng 80,000 na na-promote? Totoo po yan kasi nung... So first time dahil an administration has promoted that number, 82,000 teachers. Yes. Hindi kasama yung non-teaching personnel dito? Hindi pa ho kasama dyan yung non-teaching personnel. Hindi kayo kinapos ng budget dito, Yusek Edson? may budget tayo rito. Baka nag-promote kayo pero walang... Baka mamaya nag-promote tayo pero walang budget. May budget naman po, 6 billion. Kaso, syempre, kinakausap din natin si DBM ngayon para madagdagan pa po. So, in fact, yung for next year, na-anticipate namin na marami ulit na promotion, dinoble namin yung request namin. Okay, may natutunan ako. In other words, it's not a one-time activity. So 2027 and beyond, or at least hanggang 2028, may continuing progression. Meron po kasi, sir, kasi isipin mo, ikaw, nasa pribadong sektor ka, 30 years ka nasa kumpanya, hindi ba maraming promotion na dadaanan mo dyan? Kung entry-level clerk ka, maging supervisor ka, maging manager ka, maging district supervisor ka,
ka, maging vice president ka, EVP, and eventually president or possibly CEO. Ganun din naman ho sa DepEd. So these teachers really, teacher 1 to teacher 4, at gumawa kami ng added positions para continuous yung kanilang promotions. Dati walang position na teacher 5, teacher 6. Wala dati mga position na ganun. So now, they go to master teacher, tapos pwede sila mag-principal. So there's really, kumbaga yung pag-asa ng teacher, nabuhayan dahil nakikita niya, klarong-klaro pagka nagtrabaho ako, I will get my reward. Hindi ho itong susunod na tanong hindi para sa mga kapitbahay o kamag-anak ni Teacher Marian, ano ho? Pero yung katulad ni Teacher Marian, from Teacher 1 ay naging Teacher 4, anong diferensya sa sahod? Hindi ko na si Teacher Marian itatanong. ang Teacher 1 po kasi nga sa kasalukuyan ay nasa 31,000. Si Teacher Marian ngayon ay sumusweldo na ng 38,000 kada buwan. 7,000? Yes. Meron ka ng yung pamamalengke, pantabi na. Yes po. Kumusta ang reaksyon ng mga probinsya? This is happening sa buong bansa. Asik Roger. Laki po ng pasasalamat po ng ating mga kaguruan sa kanilang oportunidad na ma-promote. Lalo na yung mga retirable na wala talagang chance ma-promote. Marami po yun sa atin. Before this, mga nag-retire na teacher 1. Yun nga po ang ina-address natin ngayon na wala dapat mag-retire na teacher 1. So, actually po, mayroon ng mga na-promote na teacher 6 ngayon. From teacher 3 naging teacher 6. So, malaking bagay po talaga. So may teacher 6. Hanggang sa ano ba ito? May 7 ba? O May hanggang 7 po. May 7 tayo? Teacher 7 ka. Teacher 7. Pagkatapos niyan, principal Master ka na? teacher. Master teacher ka na. Then after that? Hanggang Master Teacher 5 po tayo ngayon. We made more positions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, MT1 to 3. Master teacher 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ano ka na? Principal ka na? Pagka principal, pwede na mag-senador. Sek, kapag ka may napopromote, may nababakanting item. Pagka may Pinadala niya yung item na yun. Kasi doon po sa expanded career progression, sarili mong item. Kaya po isa yun sa pinakamagandang proseso. Hindi ko maintindihan. Di po. Ako po halimbawa, teacher 1, Okay. i-reclass ako na meet ko yung qualification, magiging teacher 3 ako, pero yung same item. So ibig sabihin po, hindi ako makikipaglaban sa kahit kanino dahil hindi ako maghihintay ng bakante. Okay. Sa DepEd lang yata pwede yan. Sa ibang opisina walang ganyan, hindi ba? Wala po. Kailangan magkabakante sa DOL, sa DNR, sa CHED, posible, bago ma-promote. Okay. Creation of new items. So ang trabaho natin is a creation of new items. Meron din ho kasama ho. Pag-uusapan na ho natin yan. Ilan ang kakulangan ng guro at ilan ang kayang makukuha. Siyempre na-promote, iba naman yung na-hire. Tama ba ang understanding ko? That's correct. Tama po. O ilan naman ang na-hire at ilan pa ang i-hire? Ilan mo nang paalala? Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dumit mansya. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato ng kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. ACS. May nagbago. May arte. May budget. Akala nyo lang yon. So solid. White rose papaya. Wow, white rose. White rose papaya. Wow, white rose. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with white rose papaya. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Tinesting. Sinuri.
siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. DZRH. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Oh, so good! Komeo sa tanghon! So bagay sa bawat selebrasyon. So easy, so dummy! Komeo sa tanghon! Komea Sotanghon. So good. Sotanghon. Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na, milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Kia ora, my name is Tyron Victa and I'm an operating theatre nurse here in Christchurch, New Zealand. The main thing that really moves me day by day is to be able to impact lives. Of course, it's the hand of the Lord. He uses MX3 to be able to do those things. I attribute it to, of course, the antioxidant factors of MX3. And of course, healthy diet and just keeping fit. MX3, dito ako believe. Mahalagang maalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ngayong ika-87 taon ang kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas ang DZRH, patuloy pa rin magbabalita, magseserbisyo at magbibigay pag-asa sa iba't ibang sulok ng bansa. 1994 nga nang inilunsad ng One Nation, One Station sa inisyatibo ni MBC Media Group Chairman Mr. Fred J. Elizalde. Naabot ang Pero hindi ko muna isasarado ito dahil meron pang pumapasok sa isip ko na sa tingin ko interesado kayo. Sapagkat halimbawa, yung mga wala sa teaching and non-teaching personnel at wala sa DepEd ay maaring hindi naunawaan na ang sistema pala sa DepEd ay hindi mo kinakailangan magkaroon ng bakante para ikaw ay ma-promote. So malaking bagay ho yan. In some other government agencies that I personally know, wala hong ganyan. So in other words, ang magpiprevent lang sa DepEd para mag-hire ay pondo. Para pondo. Pero ang isang impact and implication doon sa statement ni Sec. Sani kanina, at gusto ko siyang ulitin para mas maunawaan natin lahat sapagkat this equalizes opportunities. Again, tatay niya ang madalas magsasabi niyan. Bakit education ito equalizes opportunities? Ano? Yung tatay niya, Senator Edgardo Angara. Yung napaka-importante ngayon na yung mga
mga teacher pala sa malalayong lugar, halimbawa doon sa amin, Pugay National High School, ay hindi kinakailangang humanap ng mas malaking school para ma-promote. And therefore, yung mga magagaling na teacher sa mga baryo at mga isla ay pwedeng magstay ron at pakinabangan yung galing at talino nila. Tama ho ba ang pagkakaunawa ko? Perfect yung pagkasabi ho ninyo, tsaka yung maganda yung example ninyo. Kasi yan talaga yung nangyayari, yung mga nasa isla, nasa bundok, sila yung tinitingala dun sa area na yun. Sila yung responsible, kaya maraming magagaling na bata, galing sa maliliit na barangay, sa malalayong mga bayan, Cesar. Pero ngayon, hindi na kailangan nilang umalis para maghanap ng bagong posisyon. Because tulad ng sinabi ni Yusek Willie kanina, meron na silang, dala nila yung sarili lang posisyon, na-upgrade lang yung kanilang sweldo, yung kanilang benefits because of the career progression. Kaya sa akin, ulitin ko, Cesar, isa sa mga magiging legasiya ni Pangulong Marcos ito. Alright, so si Malu Barcela, teacher na classmate ko, kaya pala hindi umaalis doon sapagkat okay na ang kanyang sweldo. Hindi ba, Malu? O yeah. Alright, nakamonitor sila ngayon, Partido State College at mga paaralan dyan sa Goa, San Jose at sa Lagunoy. Maraming maliliit na paaralan dyan, Karamuan, yung minsan hindi napupuntahan yun ng mga probinsya. Although magaling si classmate ko sa class 2014, si Cecil, siya ang namumuno ngayon dyan sa Camarines Sur. Alright, marami tayong na-promote, marami rin ba tayong na-hire under the Marcos administration? Yes, I think every year at least minimum mahina yung 10, 15,000. In fact, I think this year 30,000 ang, if I'm not mistaken, 32,000 ang i-hire natin teacher. At bakit ito mahalaga? Kasi nababawasan ng trabaho o ng load yung mga ibang teachers at nakakaroon sila ng katulong sa pagturo. So, if you look at all the high-performing education systems sa mundo natin, ano yung commonalities nila? They focus on their teacher, highly motivated ang kanilang mga guro, at maganda ang teacher-to-student ratios nila. So tayo, kung ikumpara sa isang dekadang nakaraan, mas maganda ang teacher-to-student ratio na po natin. Mas maganda ang teacher-student ratio. Teacher Marian, dati ilan ang estudyante niyo sa classroom? Nag-start po kami, kasi grade 1 po ako nag-start sa public, nasa 30 po. 30. Mas maliit ang klase ho. Sapagkat nasa syudad kayo. Opo. Tapos ang mayor nyo, kung hindi si Win, si Rex, si Wes. Yes po. Nakatutok talaga sila sa education yes po. Mahigpit. Tama ho ba? Opo. Mahigpit sila. Kailangan wala pong... Maganda mga programa ng mga Gatchaliano sa education. Yung student-teacher ratio na 30, ano na yan? Hindi ho ba? That tends to be smaller classes. We encourage smaller classes for kindergarten kasi syempre magugulo yung mga bata So the teacher needs to instill discipline. Preschool. Opo, preschool. Malaki po yan. Anong pinakamalaking na-handle nyo na size ng klase, ma'am? Is 32. Kasi preschool kasi ay may nasa grade 1. Grade 1 po. Alright, so grade 1. Maswerte ho si ma'am kasi kung pag kinausap mo yung iba sa QC, sa Caloocan, easily 50 to 60 po. 60! At ang sasabihin nila ka, Cesar, 15 minutes pa lang, pinapatahimik ko pa lang, di pa ako makapagturo. Ganun ho yun. Ganun, kaya that's why it's important that the class size is optimal for maximal absorption, ka, Cesar. Naalala ko tuloy yung panahon ko, di ba? Mga siguro 50 plus kami. Ganun. 50 plus kami. Oo nga nahihirapan yung teacher magpatahimik sa amin. Nasasakripisyo ang quality. Opo. So kapag ka gumanda ang ratio, ibig sabihin isang guro bilang ng numero ng mga estudyante, pag umiikli at mas conducive sa pagtuturo, hindi ba? Yep. Yes po. Alright. Kung 32,000 ang na-hire natin, i-hire natin sa 2026, tama ba? Mga 25,000 ang na-hire na natin last year. Last year po, nakakuha po tayo ng plantilla na about 19,000. 19,000? Opo. So, nag-request po kami para po, nabanggit po ni Secretary, para ma-achieve yung ideal ratio. Nag-request po kami ng 32,900 for this year po. And maswerte po kami na binigyan po kami ni Pangulong Marcos at ng Kongreso ng buong 32,000 po for this year. First time ba na sa kasaysayan ng Department of Education ay nakakuha tayo ng trillion budget, Yusek Edson? First time po yun na nangyari in history sa education budget natin. 1 trillion. 1.012 nga po to be exact for DepEd. Alright, under the Marcos administration, kung mayroon tayong trillion
kung may top 5 na pinagkakagastusan ang trilyon na yan, Yusek Edson, ano ho yan? Siyempre, number 1 would be yung reclassification po natin. Malaking pondo po ibinigay dyan. Yung sweldo po So, ng mga teacher talaga? Oh, Yes, okay. teachers. Teachers, meron din po siyempre infrastructure for the classroom. For the first time, medyo malaki po yung pondo natin ng infrastructure this year. 65 billion for new classrooms. So, yun. And then, we also provide feeding program. Feeding program natin nag-increase from around 8 to 9 billion. Now, it's at 25 billion. First time din po yun. Universal kinder, universal grade 1 students, lahat pakakainin. And then meron din po tayong government assistance and subsidy. So yun po yung mga public school students na gusto lumipat sa private schools. So pinopondohan po natin yon from junior high to senior high school. So Anggara Loho yun, kasi yung voucher, yung gaspe, naalala niyo yung gaspe nung araw. Sani Anggara? Hindi. Hindi Anggara. Pero kami nagpapatupad. Kayo nagpapatupad? Oo, malaki na ho yung... Isinabatas ng tatay, ginagawa ngayon ng anak. Lumaki na ho yung programa na yun. There are millions. How many benefits? 2.2 million. Oh, yeah. I think ang benefit. Pumapasok sa pribadong eskwelahan. Pero ito yung voucher system. Voucher system. Ang pang-tuition galing sa gobyerno. Si Juan de la Cruz nagpapaaral po sa mga... Nag-transfer siya. Sa private, yes po. Alright, so, maganda ho yan. Pupuntahan ko ang infra, pupuntahan ko yung iba pang nabanggit. Pero, punta pa rin ako sa teachers, no? Yusek Quili, bago ka naging undersecretary, dati kang nagtuturo, ano? Anong first item mo? Teacher 1 po ako. Teacher 1. Tapos, pinagdaanan mo lahat mga yon. Teacher 1, Teacher 3, Head Teacher, Supervisor. Pinagdaanan mo nga lahat. So, pinagdaanan mo yun. Sa monitoring ho natin, mas gumanda ba sa isang teacher ngayon kumpara nung panahon ninyo pagdating sa student ratio, sa yung classroom size? Ang planning parameters natin, Cesar, is 55 to 60. Pero nung gumanda na siya ngayon dahil nagkaroon tayo ng minimum of maximum. So halimbawa, yung binabanggit ni ma'am kanina, kung grade 1 ka, hindi ka dapat sosobra sa 35. Kung ikaw ay kinder, hindi ka dapat sosobra sa 30, pero ang minimum mo is 25 at standard. So, maganda na po yung ratio natin para sa teacher-classroom teacher ratio. Alright. Iba yung classroom, iba yung student ratio. Yes po. Pagdating sa, mamaya pag-uusapan natin yung infra at pag-uusapan natin. Ano ang karaniwang nakikita natin? Bigyan nyo nga ako ng isang bagay na pinoproblema ng isang guro na na-address ng ating Pangulo, maliban sa kanyang sweldo. Una, na-address na po natin yung sistema ng loading. Alright. Yung teacher load, binawasan natin ang mga kailangan nilang report. Substantial ba? Substantial po yan dahil we were able to reduce ng 57%. Yung 57%? Mahigit kalahati? Mahigit kalahati ng mga ina-accomplish ng mga reports, mga paperwork. So makaka-focus na siya sa reading, writing, and arithmetic seksani? Yes, kasi sir, ang punot dulo itong lahat ng mga reforma is to focus on teaching time, to get back to teaching time. Sagrado po yung teaching time. Ibig sabihin yung oras ng teacher sa kanyang mga bata. Sagrado ho yun. Ang kumakain ho dyan, yung reports, yung administrative tasks, yung non-related, non-educational or non-teaching tasks. Kaya nga, bukod sa pag-hire ng mga teacher, nag-hire na rin tayo ng administrative officers or AOs at saka yung project development officers. Project development officers. Opo. Ang ibig sabihin nito, kung mayroong proyekto sa eskwelahan, hindi masyado po problemahan ng teacher. Opo, kasi teachers are nowadays, hindi na simple ang trabaho ng teacher. They're called upon to implement with the growth of large government. So things like the 4Ps, things like the feeding program, si teacher ho yun. Yung bakuna program, si teacher din ho yun. Pero kung tutusin, ang kinakain nun is teaching time. That's why a lot of our reforms are towards preserving that teaching time and ensuring yung delivery ng pagtuturo ay sagrado at saka talagang may kalidad. So, yung feeding program, yung tupad at iba pang activities, ang objective natin, hanggat maaari, mawala na ito sa mga teachers at mapunta ito sa project development officer or something? Yes. Opo. Nakapag-hire na ba tayo?
O hiring tayo? Ongoing po ang hiring natin, sir. 5,000. Kailan natin makikita na medyo ideally, say 80% or 90% na accomplish natin? Is this under the Marcos Jr. administration? It's 57%? Tama ba yung narinig sa reports ko yun, sa reports. Binawasan na ho namin. Sa reports. Yung papeles na binibigay nila. Kasi yun ang reklamo ng teacher pag kausap mo, ang daming pinapagawa ho sa amin. Tapos, habang nagtuturo, marami pa akong gagawin. Nadidistract na siya. Distracted ho. Siyempre, remember, teacher is a human face of a government employee and citizen sa atin. Siyempre, may pamilya din yan. Maliban sa mga anak niya, etc. Nakafocus siya rito. Kung mababawasan mo yung load, mas yung quality time ito. Yes, opo. Para sa kanila. Sacred and so it's a wellness issue then for our teachers. Kasi ngayon, we're hearing a lot of people having these issues. Unahan na natin. Let's take care of our teachers. Let's make sure may oras din sila. Kung napansin mo, marami sa ating mga teacher, tama ba, Teacher Marian? Hindi na nagka-oras magka-love life kasi. Hindi na. Sabi ko nga. Sir, alam ko yan. Yun ilang mga teacher ko. Wala nang ibang ginawa yun sa akin. Pag ako'y inalalaban ng school, ay sinasamahan ako kung saan-saan. Nag-graduate ako, hanggang pag alumni homecoming, ma'am. Ganyan ang pagmamahal ng mga ating mga teacher. Nanonood yung dalawa sa amin. Miss Betty Pasiona. Ma'am, salamat to sa pagturo nyo sa amin. Pero ngayon, ma'am, marami ng opportunity ngayon. Pero mga teacher na dalaga na magka-love life. Tsaka teacher na lalaki na magka-love life. Ang biro ho dyan, kasi sir, sa mga outtaking, sa mga promotions, wala na magre-retire na teacher 1, pero yung magre-retire na walang jowa, hindi namin sigurado yun. Hindi sagot. Alright, in summary, dito lang sa teachers, Seksani, anong nagawa ni Pangulong BBM? In summary. Yung expanded career progression will not be forgotten by our teachers, and hopefully the succeeding administrations will continue to fund it and to improve upon it, because definitely it is a huge improvement over what came before, Cesar. Imagine 10, 20, 30 years, kaya sa bawat outtaking, kinikilala namin yung mga teachers, pinapaupo namin sa harapan based on their length of tenure, sa haba nila. At makikita mo iba, talagang mukhang lolo na sila, and it's their first promotion in life. Imagine that, 30 years after, tsaka ka lang kinilala. Parang long overdue, hindi ho ba, Cesar? It's not, it's a really, in a way, it's tragic. Pero having said that, let's look forward already and try to do things better. So, Teacher Marian, first time nyo ba na-promote? Yes po. After 27 years? Yes po. Buti hindi mo iniwan ang public school. Hindi po, kasi yun po ang source of income ng kasi from teacher 1 na 27 years, and then naging solo parent po ako kasi nabiyuda po ako ng 48 years old. May 3 po akong anak. Mas mahirap yun. Yes po. Si lolo niyo? Yes po. Ang responsibilidad. Nanatili po ako sa teacher 1. Gusto ko rin po sanang ma-promote kasi hindi ko po magawang makipagkompetensya sa alin po ang uunahin ko, pag-aaral ng anak ko or pag-aaral ko. So, binigyan ko po nag-give up po ako. Binigyan ko po yung time ko sa anak ko. Ilan ang katulad niya na na-promote ulit? 82,000. 82,000. Opo. 82,000 families, 82,000 classrooms. Tama ho ba yan? Tama ho yun. And we're proposing another 130,000 for 2027. Mas malaki pa. Opo. Alright, mamaya pag-usapan natin classroom. May pagbabago ba sa mga classroom natin ngayon? Ilan mo nang palala? Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit-mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! ACS. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm, Fab, Con, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulong sa bango ng charm. Kaya
gamit ko? Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Kumakabloom sa Charm! Charm Fabcon. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng unique toothpaste. With Max Protect Formula, help stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try unique maximum fluoride protection. Para max alaga, max protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon, amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang nalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful!
kasabay ng mga hamon at pagbabago sa paglipas ng panahon, nananatiling tapat ang DZRH sa paghahatid ng serbisyo sa publiko. Mas pinalawak ang pagpapaabot ng balita at impormasyon, hindi lang sa radyo, kasama na rin ang telebisyon, live streaming at social media para ihatid ang mga kwentong makabuluhan at napapanahon saan ka man naroroon. Mula noon hanggang ngayon, mananatiling kaagapay mo ang DZRH, naninindigan sa paghatid ng katotohanan at sa paglaban sa patuloy na pagkalat ng disinformasyon at sa pagyakap sa makabagong teknolohiya at sa patuloy na pagsulat ng kasaysayan, mananatiling kasama mo ang DZRH saan ka man sa mundo. Abangan this Saturday. Hi! Kami ang Maymay! And you're watching Season! It's spaghetti! Yan! So doon naman tayo sa first impressions. Ayan na. Akala ko ikaw you're the mean girl. Like, gano'n. Just say hi! Defend yourself. Tanggap ko naman. Ale-alembong sumayaw. Alembong. Ale-alembong gumalaw. Ay, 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 ay. Alas 12 ng tanghali, dito lang sa DZRH TV. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malimit. Maraming salamat. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa Executive Session. Mabuhay. Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy. Bawal yan. Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Maagang balitaan, maagang usapan sa mga issue at balita. Kasama si Kuya Angelo Palmones sa Magandang Umaga Pilipinas. Mula Lunes hanggang Biyernes. At maraming salamat po sa mga inyo na ang Agri-Asenso hanggang sa susunod na 4:05 na po ng inyong paboritong programa ang DZRH Boom Balita ngayong araw ng Sabado. Mga balitang gigising sa inyong umaga. Mga balitang kailangan mong malaman. Mapapakinggan sa ACS Balita sa 2x2. Kasama sina Anthony Taberna at Jerry Baha. Lunes hanggang Biyernes. Sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Pilipinas Extension sa DZRH at RHTV. Sa Sapul, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado. Ano po? Alamin ang mga maiinit na isyung pambayan, mga balitang kailangan mong malaman, usapin sa pamahalaan, politika, ekonomiya at kabuhayan. Ito ang mga dapat mong malaman, pakialaman at pag-uusapan dahil kayo ang tinig ng mamamayan dito sa Damdaming Bayan. Live sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Digital. Kasama sinalakay Deo. Alright, balik tayo sa ating palatuntunan special on Saturday. Kasama natin ang pamilya ng Department of Education. At habang kayo ay kukuya-kuya-kuy, napag-usapan na natin kahit bahagya ang kalagayan ng Department of Education ng mga guro, pampublikong guro. By the way, pag sinabi natin guro, preschool hanggang senior high school, ang pinag-uusapan natin ay isipin na lang natin kung mayroong 90, kung may 100 na mga guro, 90 or 91 dyan ay nasa public school, mga siyam lang ang nasa private school. So ang pinag-uusapan natin, generally speaking, ay mga guro sa pampublikong paaralan na pinangangasiwaan ng Department of Education. Maliban sa guro, pag-usapan natin ang classroom.
Kumusta ang classroom natin ngayon, Secretary Sani? Malaki ho ang naabutan nating tinatawag na deficit o yung pagkulang ng sa bilang ng mga classrooms, Cesar. When the President came in 2022, the deficit was, kakulangan ay nabibilang sa 166,000 classrooms approximately. Ngayon, nasa 144,000 ang shortage natin. So, pero ang kagandahan niya, yung plano ni Pangulo, for the first time this year, 2026, bukod sa sinabi ni Yusek Edson na mas maganda na yung budget natin, salamat sa Kongreso, salamat kay Pangulo, is ang implementors natin, Cesar. Kasi parang nagkaroon ng na-traffic siya sa DPWH, na-traffic siya sa DepEd. So ngayon, binababa na natin, for the first time in history, the DepEd is giving the money for classrooms sa mga probinsya, sa mga lungsod, sa mga municipalities to implement. And kasama na rin natin yung civil society for the first time. Meron tayong mga civil society organizations who will help build the classrooms. Ginagawa talaga nila yan as their corporate social responsibility. Pero ngayon, as part of the official budget of the DepEd. So first time mangyayari ho yan. So in the next few months, nagpo-procure na ho yan ngayon ng mga local governments. You will be seeing classrooms go up all over the country. At yan is, ang tingin ko, isa pa sa matitibay na legasiya ni Pangulong Marcos. Meteoric rise yan. Opo. Ang accomplishment in the next 2 years. In the next 2 years, we will see a lot of classrooms going online. Maybe as much as 20,000 this year alone. Manipek, hindi ko alam kung nanonood si dating Senate President Franklin Drilon. Lagi naming naririnig kay Senate President Drilon kasama si Ma'am Mila na isang taga San Jose, yung kanyang wife, the second wife of the Senator Drilon. Laging pinagmamalaki ni Senator Drilon na pagka itong chamber ang gumawa, mas mabilis, mas mura. Are they involved now? Yes. In fact, they're very enthusiastic. Institutionalized na. Tuwang-tuwa ho sila na dito may component tayo for civil society. So kasama ho sila dyan. Kasama sila sa civil society. Yes. Alright. So yung mga katulad nila. You mentioned si idol natin, si Senator Frank. He partnered with the Chinese Federation and they have built 8,000 classrooms over the years. Ganun karami. They're the single biggest non-governmental organization in terms of classroom building. At ang pinagmamalaki nila, mabilis silang gumawa. Opo. Kasi may mga hardware na yan sa probinsya, may kagamitan na ho yan, may construction. Ang laki ng network ho nila. First time ba ito, Yusek Pat, Yusek Willie, na ang DepEd ay hindi na centralized ang construction ng school at hindi na nakabatay sa DPWH at hindi na nagpipingpong ang DepEd at ang DPWH kung sinong gagawa at kung sinong mas mabilis, which means this is the first time na pinaplano o planado na ito at funded na, nakatuwang ninyo na ang local government units? Opo, first time po, Cesar, yung tinatawag naming flexibility provision po. So napakadami na pong pwedeng mag-implement ng aming infra project po, yung aming school building project. Nabanggit po ni Secretary, yung DPWH po sila, kasama pa rin po sila. Kasama pa rin po sila. Alright. Multiple actors. Opo, para po dun sa mga complex po na projects. So mayroong DPWH, mayroong local government units, may civil society. Opo. Whole of nation. Opo, whole of nation po ito, Cesar. And may bago pa po, yung innovation namin this year, pwede na pong mag-lease. Habang, kung may bakanting building sa isang lugar na pwede namang pagturuan na, pampabilis din ito. Yes po. At ang pinakamasigasig sa pag-lease ay ang LGU ng Manila. Yes, opo. Dahil marami yung... Yorme! Nakikinig si Yorme. Thank you, Yorme. Nakikinig si Yorme. Yusek Edson, may pondo ba tayo? Meron. Magkano pondo natin dito, more or less? More or less for the new construction, it's 65 billion po. First time ba yan? First time po na may pondo tayo na ganito kalaki? First time po yan in history na ganito kalaki. So usually po, nasa ano lang tayo, 18 to 20 billion. Now, it's at 65. For new classrooms alone, yung 18 to 20 before, lahat na yun ng infrastructure, whether repairs, furniture, lahat na po yun. Ngayon, 65 classrooms alone. You have to spend that? Yes. Kailangan ready yung mga regions mo. Ano ba ang commander's guidance? Ano ba ang bilin sa inyo ni BBM dito pagdating sa classroom? Kasi sir, sabi nga niya, you involve the LGUs. Kasi governor siya dati. So alam niya yung kapasidad ng mga local government units. So pagkausap mo yung governors ngayon, tuwan-tuwa sila dahil first time silang nakatanggap sila ng pera sa national government to construct classrooms. Dati susulpot na lang dun yung kontratista dito tatayo. Bakit dito? Di ba dito yung kulang eh. And bukod dyan,
pinapili pa sila. Sila pang pipili kung saan, ano yung priorities. So, in Sa isang terms of- LGU, sila ang mamimili? Yes, well, of course, subject to the need of the classroom. May listahan kaming binibigay sa kanila. Okay, Ito po yung may red zone, ibig sabihin, grabe yung kakulangan dito. Ang suggestion namin, dito kayo mamimigay. So, most of the time, take into account yung recommendation po ng DepEd. Alright, okay. Baka naman dahil ang mag-i-implement ay local government units, civil society, and the DPWH at private sector kasama. Baka iba-ibang standard? Same sizes pa rin ito? May minimum standard ho tayo. DepEd ang gumawa, no? One size 7x9, it's a 63 square feet, square meters rather. Tapos yung can withstand winds of 300 kilometers per hour. Okay. Meron tayong Resilient standards na ho. siya. Meron ho. As long as they have to meet, they can design it the way they want, but they must be within the costing parameters and they must be within the minimum standards, Cesar. Yung 65 billion, pagdating sa classroom, ilang classroom more or less ang target natin this year? About 20,000. Kaso, This year? Opo, this year. ang problema kasi, sir, nagtaasan ng presyo. So even DPWH and the local government units are saying, pwede bang i-adjust yung bilang kasi parang hindi na kaya nung dating estimate. Opo, with the Yung warranty. bakal, yung semento. Lahat nagtaas. Logistics. Bakal, semento, logistics. Yes, Crudo. That Kasi, accounts sir, big. easily 7%. Yes. Yung fuel, hindi ba? Tama po. So paano yan? Yung 65 billion mo, kulang. Mag-adjust na lang. Adjust na lang po yung bilang. Which means you need to inform siguro the President na ito dati ang makukuha natin pero ito yung practical lang. Para si local government yun, bakit naman kulang itong sila budget? Sila actually ang humihingi na ng adjustment. Kasi, sir, dahil nakita nila medyo, teka, medyo nagtaas na ho ito. Opo. Hindi pwedeng hinga ng LGU ng counterpart fund, hindi? Actually, nabibigay. Maraming nagbibigay nabibigay. Yun ang ng kagandahan nito. Kaya parang may multiplier effect kasi. okay. Kasi may special education fund ang bawat local government unit. And in the case of the big cities, malalaki ho ang pondo na yan. Yung iba nasa bilyones ho. Seksani, kung 65 billion, parang gumagawa ka ng housing, ano? Yes. Sa housing, mayroon kang 30 bagay na naapektuhan at gumagana at napapalago. Ganon din ang paggagawa ng mga school building. Ito ba yung sinasabi ng Pangulo na parang ito ang kasama sa pump priming the economy? It's a big part. That's why you will see yung mga dating contractors sa pampribado, very interested na sila. Dati hindi sila interesado sa mga ganyang government construction projects. Ngayon, they're very interested because of the scale, because of the location. Ang kagandahan nito, it's nationwide kasi. So it's not, unlike real estate or condominiums which are limited to the highly populated areas. This is something that can pump prime local economies. You hire local labor and that money, lumalago po sa komunidad. Data-driven ito. In other words, ASEC Roger, based sa data, ito yung mga requirement and therefore hindi naman napapabaya. Hindi lang ito Central Luzon, Metro Manila, Southern Tagalog, Davao, Cebu, in highly urbanized areas, kundi taken into considerations kung saan nandun yung mga estudyante. Sapagkat growing na rin ang population sa countryside, hindi ba? Opo, based po yan sa need. Kung alin po yung may pinakamaraming kakulangan, doon po natin ilalagay. Sa kasi good to mention also yung PPP. Okay. So tumatakbo na rin po yung public-private partnership natin. Part po yan ng overall strategies sa pag-address na. First time ito na may PPP tayo? Yes po. Hindi po. Doon panahon ni Brother Armin po, naumpisa no yun. PPP. Pag sinabi nating public-private partnership sa school development, sa school building, anong ibig sabihin nito? Well, mag-i-invite po tayo ng mga solicited proposal para ma-address yung ating kakulangan sa ibang, especially ngayon ang ano natin ngayon, ang priority ngayon is in Luzon. Next phase is in Visayas and Mindanao also. So, ngayon po tumatakbo na siya. Yung 3,000 po, mabibuild siya next year, yung 3,000 classroom of the overall 16,000 classroom under PPP. Ang unique sa PPP kasi, Cesar, is yung financing niya. Okay. Kasi kulang yung General Appropriations Act component mo, except for this year. Pero largely, nagkukulang yun sa pangangailangan. So, inuutang ho yun. 10 years to pay ho yun. 10 years to pay. So,
Dati, ang mga nagpa-participate dyan, yung mga malalaking kontratista dahil mahaba yung PC nila. They have 10 years, they can afford na make yung the likes of Megawide, the late BF, yun yung mga nag-participate in the old PPP program. Ang maganda dyan, locked in na siya for 10 years. You don't have to lobby for it every year. Because you loan the money and it's payable over 10 years, may malakihang bulto-bulto na ho yung pag-procure natin ng mga classrooms. In other words, sa strategy nating ito, multi-dimension, by 2028, anong nakikita nating outcomes dito? I think we're talking, kung if all goes as planned, siguro we're talking 40 to 50,000 classrooms being online, new classrooms by 2028, in addition to what has already been built. Sabihin na natin 50,000 new classrooms, anong ibig sabihin nito in the general concept of things sa education? Ma-address po natin yung at least one-third. Yeah. Na solve mo. Opo. Natin. Mas maginhawa sa teacher, mas maginhawa sa estudyante. Yes. Mas maginhawa sa teacher, mas maginhawa sa estudyante. Mas conducive to learning para sa mga estudyante. Quality of learning. We can do that in 2 years? Well, maumpisa natin kasi it takes a while. Ang problema dito kasi, sir, wala nang lupa ang karamihan ng mga eskwelahan. Yung tinatawag na buildable space. If you go to the likes of Cebu City, Cagayan de Oro, halos wala. Nagsisikipan na yung ating mga paaralan. So, magdi-demolish tayo ng 1 or 2 story to build a 4-story or 5-story building. Sabi ng tatay ninyo, foresight and executive ability. Si Yorme ay 2019, bago mag-2020, pumasok ang pandemic. Nagpatayo ng high-rise. Parang talo pa yung mga paaralang pribado dito sa Metro Manila. Albert, Manila Science, Almario, tapos ongoing construction ang Magsaysay. Malapit na ho yun, next year. Marami na bang ganito? Like Asik Roger, Davao, Cebu, Bacolod, Tacloban, marami na bang ganito? O dito lang sa Metro Manila ito in Southern Tagalog? Sa mga cities po, marami pong LGU na papatayo. Mga high-rise po. Pag sinabi nating high-rise, on the average, 100, 200, 300 classrooms? Ay, hindi naman po. Mga 32 classrooms ganyan, mga 5th floors ganyan, pinapatayo ng mga LGU. Hindi tayo lalayo. Dito lang sa amin, sa Las Piñas, may mga ganyan pong pinapatayo ang LGU. Ito na yung trust niyo, Sec, high-rise sa mga wala tayong choice kasi sir, dahil wala na talagang lupa. So yung 1.015 trillion na budget ninyo ay magiging 1.5 trillion or magiging 2 trillion na next year. Yusek Edson, you really need to address this. Yes, di ba? Kumbaga, propose tayo. Yes. Alam naman ni Sexani yan eh. Kumbinsihan sa Kongreso kung anong mga pinaka-importante at priority. We're building yung growth ng next generation, hindi ho ba? Mamaya pag-usapan natin yung kalidad ng edukasyon, etc. But balikan ko lang ulit sa infrastructure. Maliban dito, you did say na tumaas ang budget natin at ang number 1 ay para sa teachers, yung salary, at pangalawa ay yung progression. At pangatlo ay binanggit ninyo ay infra. Tapos ang sunod na binanggit nyo ay textbook at ang pang-apat ay sa feeding program. Alright, doon muna ako iikot hanggang 9 o'clock. Alright, maliban sa school building, ano pa ang major infrastructure project natin? So meron po tayong repairs. Siyempre may mga classrooms po tayo na mga nasisira, diba? Sexani. Maraming classroom diyan 1970s, 1980s. Marcos type ang tawag doon kasi sa Marcos type. Bagong lipunan building. Tama ba si Roger? Yusek Willie. May bagong lipunan building sa ilalim nun, doon kami kumakain. Kami mga taga-baryo, Sexani. Totoo po yun. Mayroong minority complex kami, hindi kami taga-poblasyon. So, Sexani, this happened to me. 1973 to 1979, doon sa bagong lipunan building, doon kami kumakain sa ilalim noon. Alam mo, ma'am,
Gabaldon, which is good. Parang ano. Okay, ganyan ba ang building na hindi na we cannot afford that this Hindi time. na po. Because the population in 1973 was 37 million, similar to the population of Thailand. Our population now ranges from depende sa PSAs about 115. Hindi na natin kaya. You're maximizing open space. May budget ba kayo pambili ng lupa? Wala. Ngayon may konti ho, may katiting na budget pero diyan katuwang ho natin ang mga local government units ka, Cesar. Kaya yung mga proactive local government units, you mentioned foresight, bumibili ho talaga ng lupa. At saka, tama yung sinabi nyo, ang mga classroom sa Manila, napakaganda ho. Mas kasing ganda or mas maganda pa sa private. Kaya pag naglo-launch kami ng programa, sa Manila namin nilo-launch para medyo maganda-ganda yung venue, ka, Cesar. Alright, napag-usapan natin teachers, napag-usapan natin ang classroom. Mga bata, punta na tayo sa favorite part. Feeding program. Anong nagawa ng BBM Marcos, ng Marcos Jr. Administration pagdating sa feeding program? Tama ba first time na ang infra natin 65 billion? Yes po. History ng mga nakarang administrasyon? Yes. Klaruhin ko lang ka, Cesar. Umabot tayo ng maybe close to 100 billion because bilang doon yung PPP. Pero yung PPP, pagka you're just relying on the national budget, kukulangin yun. Hindi abot ng 65 yun. First time na yung national budget allotment reach 65 billion, yes. Pero pag nagsama mo sa PPP, nami-meet natin yun pagka you take it all together. Okay. So you're enlarging the pie kasi yun ang point ng PPP. Alright. Parang complementary yun. Opo. Kumbaga, ito yung kaya ng gobyerno, itong part nito ang private sector. Opo. Kasama yan doon sa total budget natin. Again, sinabi nyo foresight. Cesar, kaya sinabi ng Education Commissioner Edcom, kailangan 10 years sustained reforms yan para maramdaman ng masa. Alam mo, Seksani, this is my personal opinion. Habang papunta ako rito, I agree with you. Hindi ito isang administrasyon lang. Even an Education Commission 1, nung na pinamumuno ni Congressman Sani Escudero at Senator Eja Angara, ni Eja, ganun na ang pagtingin nila. Pero mayroon tayong nakukulangan dito, but I'm not going to discuss this. Pero baka pag-aralan ng mga susunod na presidente. Pakiusapan na lang si Seksani, tapusin niya yung 10 taon niya sa DepEd. Continuity. No. Continuity. Di ba? Hindi dapat kasama sa politika ito. Hindi dapat kasama sa politika. Kasi kung, again, babalikan ko si Lee Kuan Yew. Naluha-luha siya noon, hindi ho ba? Nung tinanggal ng Malaysia ang Singapore noong 1965. The following day, ang sumunod na speeches, priority muna ang education. Katulad ng tatay niyo, maraming pinadala sa iba't ibang bansa. Ganon din si Lee Kuan Yew. Magpakadulubhasa kayo at dito tumulong kayo. In other words, nag-focus sa education. Para yung focus should be in sustainable speed, in sustainable focus. 10 years. Seksani, kung akong presidente, tatakbong presidente, Seksani, huwag ka muna makialam sa politika. Subukan nyo bang tulungan ninyo ako sa loob ng 10 taon? Kasi nakailang taon na ho ba kayo? 2 taon lang. 2 taon. 8 years. 6, sino man sila, we don't care. Para may continuity sa education. You know why? Si Senator Plavier, bagong hari, bagong ugali. Pagka bagong DepEd Secretary, bagong priorities, mayroong mga counting variations kahit mayroong batas. Bagong hari, bagong ugali. The focus is lost. Ilan mo nang paalala? Okay daw yung 8 years. This time check is brought to you by ACS. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dumit mancha. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato ng kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggalang sebo, tanggalang bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. ACS. Tinesting.
sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. May nagbago. May arte. May budget. Akala nyo lang yon. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. Wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. Glow up with White Rose Papaya. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Kia ora, I'm Stephanie Adanza, 48 years old, and I'm working as a Member of Parliament Support Advisor here in Wellington, New Zealand. I'm very happy that a friend recommended MX3 to me. When I opened the box of MX3 and it said, the best decision of your life, wala nang doubt, I get to be part of a product that has a role in the good news, the Great Commission. MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful. Wala ho tayo sa radio studio, kaya hindi ko nababasa ang mga komento ho ninyo sa YouTube at sa Facebook, pati sa text line ho natin. Kaya yung mga nakikinig sa atin from DZRH Lawag, DZRH Sugigaraw, DZRH Dagupan, DZRH Lucena, DZRH Naga, DZRH Legazpi, Sorsogon, yung mga maayong buntag diha sa mga nakikinig sa atin sa DZRH Cebu, Bacolod, Iloilo, and Tacloban, Ma'am Bebeng. Si Ma'am Bebeng ay classmate ko sa Career Executive Service Saldiwa Class 26. Kami ho ay Class 2014. Nakikinig sa atin palagi, imagine, transistor radio sa DZRH Cagayan de Oro. Ma'am Bebeng, good morning. Suki ko ho yan. Just retired DepEd School Superintendent sa Cagayan. Ma'am Bebeng, happy retirement. At yung iba pa mga nakikinig sa atin sa DZRH Zamboanga, General Santos, Davao, and Cotabato, magandang umaga ho sa inyo. Doon tayo sa favorite subject ng mga bata. Feeding program. Alright. Ano ang instruction ni Pangulong BBM pagdating sa feeding program, Mr. Secretary? Ang gusto ni Presidente talagang lahat ng bata sana
kung kaya ng budget, pakainin. At saka hindi, nakita kasi niya, pagka partial lang, ibig sabihin hindi sa buong school year nagpapakain ng gobyerno, bumabalik sa dating timbang yung bata. So gumaganda yung timbang niya for, let's say, 30, 60, 90 days. Pero dun sa hindi ka magpapakain ng 90 days, mababawasan din yung timbang ng bata dahil hindi siya nakakakain sa bahay, kulang yung pinapakain sa kanya, or insufficient yung nutrients, hindi nutritious food ang kinakain po niya ka Cesar. So for the first time nga sa kasaysayan, ito, pangatlong legacy na po ni Pangulong Marcos ito. For the first time, lahat ng kindergarten, lahat ng grade 1 students will be fed regardless of their weight. Kasi ang nasa batas, ang requirement ng batas, i-feed yung mga wasted and severely wasted, yung mga kulang sa timbang. But we're going beyond that, Cesar. We're feeding all the children, which is a best practice worldwide. Pero ang problema dyan, pag pumapasok na po sa amin at kindergarten, 5 years old, universal, compulsory, kailangan, kaya gusto ng magulang, kaya ayaw niya, kailangan pumasok ang bata, required. Pero ang problema, yung 0 to 5 years old, hindi nakakakuha ng sufficient nutrients. Kaya sa latest, wala pa yan sa inyo, wala pa yan sa wala pa po sa amin yan. Sa daycare centers po yan. Yun ang dapat tutukan ngayon ng mga local governments, ng mga daycare centers. Talagang pakainin yung mga bata doon. Dahil doon sila, doon yung development, yung optimal brain development happens between 0 to 5 years old. Sa Manila, may 400 plus daycare centers at may feeding program si Yorme. Your milk. Yorme. MWF. Every Monday, every Wednesday, every Friday, 2 to 3 months, may 200 ml na gatas. Malaking bagay ko yun. Malaking bagay ko yun. Ito, addressing the first 1,000 days. May budget ba tayo? Feeding program? Meron po. For this year po, ang budget natin is 25 billion to 25 plus yung 1 billion na capital outlay. So 26 billion budget for school First time feeding. ito? Ganito kalaki, yes. Dati ilan? Magkano lang ito? Dati umabot tayo ng maliit na 3 billion, paminsan 3 billion 8, lang, before. may mga ganon. Yeah. Maliliit And lang. to think na 26 million more or less ang population ninyo. Correct. Pero mag-focus lang tayo sa, tama ho ba narinig ko, kindergarten and grade 1? Kindergarten grade 1 yung universal. Universal. Pero if you're from grade 2 to grade 6 under the law, yung wasted and severely wasted. So this year, itong school year 25-26, nagpakain tayo ng over 3 million. For 26-27, it's going to be 4.5 million children. So ganun yung increase, ganun karaming sa bilang ng mga bata na mapapakain. May dalawang pananalita na binanggit si Secretary Sani. Wasted and severely wasted. Ano ho ito? Ito po yung kulang sa timbang ho. Which means tinitimbang na ngayon ang mga estudyante? Opo. Yan yung binanggit natin yung... So, mandatory ito? Opo. Yes. Opo. Tinitimbang ka? Matrabaho ho yun sa mga Tinimbang pero kulang. Correct. Tama ho yun. Tapos nakikita kung anong impact nito. Yes. May panibago ngayong data kayo kung anong mga interventions na susundin. So from 3 billion, under the Marcos administration, Junior, 25 billion. Yes. Alisin mo yung capital outlays, more or less 24 billion. 25. 25 billion. So may iba pa yung capital outlays dito? Yes, iba pa po. Okay. Anong klaseng feeding program ito? Anyone? Yes. Asik Roger. Dagdagan ko lang yung sinabi ni Sec sa ni Yusek Edson. Maraming first time po dito sa feeding program. First time nating ma-hit yung 25.6 billion. Kasama yung capital outlay. Ano po yung capital outlay? Kasi ang gusto po ni PBBM sa ni Sec Sani, hot meal na ang offer natin sa mga bata rather than itong mga food packs na itong mga maliliit na Nutribans. So pero kailangan natin bago tayo makapagbigay ng hot meal, kailangan natin ng kitchen. Ulitin natin kitchen. Yung maliliit na Nutriban yan, ngayon na yan. Nung panahon natin dalawa, ngayon po. Yusek Willie, ang Nutriban lang ganito. Off the air, kinikwento ko kay Sec Sani o mga nakikinig sa atin o sa mga naghihina nyo, may mga classmates, may GC ho kami sa Partido National High School. Very active ang GC namin. Maraming teachers doon. Lahat kami naka-experience ng Nutriban. So ang reference namin ng Nutriban, ganito kalaki. So ngayon ilan? Burger King. Big Mac pala nung araw. Big Mac. Pero nung panahon kasi namin, Nutriban lang. Walang iba. May kwento ko kay Sec Sani. Medyo maswerte kami mga bata noon, Sec Sani. Kasi katulong kami sa pagluluto ng kamote tops
talbos ng kamote, ilalaga sa malaking kaldero, aalisin mo yung dahon, palalamigin mo, lalagyan mo ng ice, lalagyan mo ng kalamansi. Sa classroom, yun na ang aming drink. Kaya may laban kami eh. Very healthy. Seksani eh. Hindi kami mga sakitin ng mga panahon na yon. Tsaka, batuhin man kami ng teacher namin, hindi namin nireklamo mga teacher namin. Mahirap na ho ngayon yan. Hindi namin Yun ang daing ng mga teacher ngayon, hindi na daw pwedeng pagalitan yung mga This is bata. honest to goodness. Ito, totoong kwento ito, Seksani. Maingay ako sa school. Maingay ako. Nagalit yung teacher ko. Miss Amparo de Luna. Nagalit teacher ko. Ma'am, nagalit teacher ko. Sabi ng teacher ko, i-memorize mo ito. I Am a Filipino by Carlos P. Romulo. I-recite mo sa ating homeroom class. Pinag-recite ako, Sek. Nung nag-recite ako, mas matinding parusa ang ibinigay sa akin, Seksani. Lumabang ka sa Campus Intramuras. Nanalo ako. Mas matindi ang parusa sa akin. Lumabang ka sa district. Ilalabang ka ng school sa probinsya. Ilalabang. Taon-taon. Dahil sa teacher ko na nagalit sa akin. Alright, ano ang feeding program na bago natin ngayon? Kasi gusto ko lang biglang diin yung capital outlay na 1 billion. So, ngayong taon po magbibuild ang DepEd ng mga central kitchen sa bawat division natin. So, may central kitchen na. Is this new? Bago po ito na pupunduan talaga ng gobyerno. Public schools? Public school po. Halimbawa, San Jose Central School, magkakaroon ng central kitchen. Ngayon po, sa una, 1 per division po muna. Like po siyang Camarines Sur, isa muna siya para maging model siya. Para siyang commissary. Parang ganun po. Commissary and model din, prototype. Alright. Tapos po, itong central kitchen can serve up to 10 schools na malalapit sa kanya. Tapos, kasama po ng central kitchen, isa pong utility vehicle na pwedeng magdala ng mga foodstuff sa karatig ng mga schools. So ito yung bago? Ito yung bago po. Kailan ina-expect natin matapos ito? Actually po, yung pera nasa baba na, i-download pa natin, di ba, USEC? Ilang school divisions tayo sa buong Pilipinas? 21. 220 less BARM. Kasama ba ito sa infra na hiwalay pa? Hiwalay pa? Hiwalay pa. Kasama ito sa 65 billion? Hiwalay pa rin? Hiwalay. First time. It's not the first time na magkaka-central kitchen kasi yung mga ibang LG, Valenzuela has a central kitchen. You need to see this to its logical conclusion. Pasensya na ho. Hindi ho kami nag-usap. Wala akong kausap kahit sino rito. Ang advocacy ko, ang secretary ng DepEd, should be goes beyond politics. Kung akong presidential candidate, dapat maliwanag ang aking kampanya. Kung maganda ang performance, stays. Beyond politics, professional. Para itong mga ganito, tuloy-tuloy. Kasi, Sek, alam mo naman yan. Mayroon tayong negative mindset sa Pilipino. Sabi ni James Fallows sa kanyang monthly Atlanta article, the damaged culture. Bagong hari, bagong ugali. Kung minsan dito sa Pilipinas, itong focus na ito nawawala. Tapos yung familiarity ng concept of operation dapat built-in tuloy-tuloy at least in the next 10 years, hindi ba? So yung kitchen natin, central kitchen natin in 220 divisions should be completed when? Hopefully by the end of December or early next year po yun. Procure na tayo? Build na po yan. Build na ito. So anong kakailanganin natin dito, Secretary? Yung equipment? Bali po, approved na yung detail engineering nito. Tapos detail engineering design. Tapos yung program of works po, approved na rin siya. So, ano na lang po, ibababa na lang po namin sa baba yung pag-implement. So, bali, decentralized po yung pag-implement ito. Which is good. Kung dinecentralize nyo ang classroom construction, ito din ay decentralized din. Many things were in the department kasi, so you mentioned executive function. That's, I think, the larger an organization gets, you must, the larger your the delegation must also become. Alam nyo, Yusek Fat, may tendency yung cabinet secretaries I should know everyone.
Oh, lahat yung trabaho central office eh. So you're saying dinidecentralize na ito? Yes po. Parang performance service level monitoring na lang kayo. Kasi sir, pag tinanong mo si Yusek Willie, 30 years na yan sa department, nung siya'y superintendent, bibili na ng ballpen ng isang principal. Nung siya'y principal, bibili siya ng ballpen, magpapaalam pa siya sa regional director niya. Para bumili ng ballpen at saka ng chalk. Tama yun. Ngayon, Kawawa yung Bicol. Because yung lugar ko is about 200 kilometers to Legazpi. hindi na makaabot. Baka once a year lang siya nakapunta doon. Tsaka yung procurement process pa. Opo. So this one is decentralized. Opo. Division po ang mag-i-implement niyan. Saka, isa pa, Sec, yung, kasi sir, yung bago ngayon, kagaya ng classroom, pwede ng LGU po ang mag-implement ng feeding program. Oh. So, kung halimbawa, interesado si Mayor or si Governor, magsasign lang ng agreement, MOA, and then we will transfer the money to them. Para Maliwanag lang yung service standards ko, ano yung yes po. deliverables. We will enforce the service Ito ang standards. sa Las Piñas, ito dapat ang sa San Fernando, Pampanga, ito dapat ang sa San Fernando, La Union. Kung ano ang feeding program frequency, kung ano ang klaseng pagkain, dapat pare-pareho. Parang ganun ba yan? Yes po. Hindi naman ho kailangan pare-pareho. Pero may budget ho yan, 21 pesos per meal ka, Cesar. Ang kagandahan ng partnering with the LGUs na sinasabi ni Asik Roger, dinadagdagan ng ibang LGUs. Nagbibigay ho sila ng bigas, nagbibigay ho ng manok, yung iba gulay. So, yung 21 pesos na core budget ng feeding program, nadadagdagan. May seed money, kumbaga. Opo. O dagdag ng lalang. So, yung marami na tayong best practices na LGUs ho dyan, yung Valenzuela, yung Pasig, yung Quezon City. So, marami hong Tarlac. So yung kitchen, ang tawag natin dito? Central kitchen natin. Per division? Per division po isa. Operational na yan sa dulo ng taong ito, if not first quarter of 2027. Yes po. Makakasama na ito sa SONA? 2027? Definitely po. Definitely po. Oh, confident ka, Asik Roger? Confident po. Kumusta si Sexani? Malusog po siya. Lumusog po siya pagpasok ng DepEd. Makulit sa data. Ay nako. Makulit sa data. Minumura na ako ng mga Yusek ko. Hindi naman kailangan daw yung datos na yun. Ba't ko pa daw hinihingi? Ano yun, yung decision making, executive ability, yung pinaka-importante data, timely, accurate, relevant information. Kung minsan, Sec, di ba, baliban sa mga itong kausap natin, marami pang nagre-report din sa inyo, hindi ba? How do you treat them pagka ganyan? We welcome it actually. At saka we welcome the partnerships kasi nga we realize we cannot do it alone. Hindi namin kaya na kami lang sa DepEd. So, ang kagandahan niyan, ang daming gusto mag-partner sa DepEd. Like you're talking about central kitchens, Jollibee, nagpapatayo ng central kitchen yan sa Los Baños, sa iba-ibang lugar. So yun, parang nabawasan yung trabaho namin, gumanda yung feeding program dun sa area na yun. Are you in partnership with them? Are you aling ano? Opo, marami kaming partnerships. So pwedeng i-PPP ito? Pwede rin ho. Alright. Pag sinabi mong central kitchen, may complement yan, hindi lang equipment yan, pati HR component. Opo. Pati HR component, hindi ba? Therefore, hiring na rin kayo. Hindi, sa Valenzuela ho, may volunteers ho sila. For instance, so, iba-ibang models ho yan eh. So, yung iba guro, yung iba yung project development officers na pinag-uusap. Bago tayo mag-commercial break, in summary, anong naitulong ng BBM administration sa feeding program? Anong bago? Anong na-accomplish natin? Una po, pinalawak po talaga yung coverage ng feeding program. Nilakihan yung budget at in-engage po yung LGU na ngayon formally sa feeding program. At magtatayo na po tayo ng mga central kitchen. Alright. Okay, thank you. Sa ating pagbabalik, pag-usapan natin textbook. Ilang textbook ho ba yan? Dala nila. Digital na rin ho ba tayo? Kumusta ba ang budget ngayon kumpara nung nakaraan? Kanina, binanggit natin na ang focus ng 1.015 trillion budget nila ay sweldo ng mga guro and non-teaching personnel, yung progression, promotion, pangalawa ay infra, pang-apat textbook. Punta tayo sa textbook. Ilan mo nang paalala? Special on Saturday is brought Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggalang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is
is pride. All you need is pride. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm Fab Con. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Kaya gamit ko, Charm Fab Con with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fab Con. ACS. Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng Unique Toothpaste. With Max Protect Formula, help stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try Unique Maximum Fluoride Protection. Para max sa alaga, max protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ito nga pala si Kuya Jobert at ako isang komedyanteng Pilipino. Ako ngayon ay nandito na sa Calgary, Alberta, syempre sa Canada, and this is my MX3 story. Let's go! Medyo nagkakaedad na ako. Gusto ko rin syempre puro organic. Nagja-jogging ako, nagba-basketball ako. Saka syempre, alagaan mo yung binigay sa'yo ng Diyos na katawan. Yun, MX3. MX3, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Fabcon, amoy nakaka-joyful. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white nickel-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto. Ang Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila. Sa ang ilang mga dokumento ay peke.
Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy! Bawal Yan! Tuwing Sabado, alas 11:30 ng umaga. Dito lang sa DZRH TV. Tumunog na ang gantingan. Alam niyo ho, kulang ang 2 oras kapag ka DepEd sapagkat ang totoo niyan, kung may mahaba-haba akong oras, gusto kong makita ang 365 human faces of success stories ng DepEd. And of course, pati yung mga challenges, yung mga shortcomings, yung mga pagkukulang para yung reforma ay nakikita natin na aabangan sa mga susunod na taon. But anyway, sa nakalipas na 1 oras at kalahati, napag-usapan na natin kumusta ang kalagayan ng mga guro. Kumusta ang infrastruktura, lalong pagdating sa classroom. Ngayon, may added information tayo na lahat ng schools division, siyudad, probinsya, about 200 plus, meron ng central kitchen. At tumaas ang mga budget. Kaya nga, so nakikita na natin yung mukha ng 1.015 trillion budget kung bakit. First time ito na trillion tayo? First time ho, Cesar. And first time din na lumampas tayo dun sa 4% of GDP, yung recommended. Yun yung recommendation ng UNESCO na best practice for a developing country. Yung sa laki ng economy, yung GDP, Gross Domestic Product, kailangan 4 to 6%. Umabot tayo ng 4.3 or 4.4%. Alright. Dati 2-3% lang tayo. Okay, so mas mataas tayo. Opo. Kaysa doon sa global standard. Well, pasok tayo doon sa range kasi yun 4 to 6%. Opo. Pasok tayo ron. Yes. At ang sapay ng national budget, umabot ba tayo ng 15%? More or less. I think so. Yes. So which means we're still, based on Constitution, should be the biggest. We have the highest budgetary priority is the wording of the Constitution. Balikan ko yun si Teacher Maria Lu Chavez. Sa mga kabubukas ng radyo at television, si Teacher Marian Lu Chavez. So babalikan ko uli siya. Teacher 1, naging Teacher 4. At least nadagdagan ng 7,000 pesos ang kanyang monthly compensation. Pero hindi yan ang buong kwento. Maliban sa kanya, about 82,000 pa na katulad niya ang na-promote. That means 82 families nationwide. 82 classroom. Medyo mas maginhawa ang pagtuturo, less pressure. Maliban pa sa kwento kanina ni Sexani na yung load nila, at least yung mga reportorial, 57%. Did you say 57% na bawas? Therefore, mas makaka-concentrate na sila, quality time sa mga guro. Balikan natin si Teacher Maria. Maliban sa sweldo, ano pang nakukuha ng teacher ngayon? Marami po. Sige nga ho. Pwede mang paburger tayo later. Clothing allowance po. Dati po yun, 5K lang po. Ngayon po, naging 7,000. Yes po. Okay. Teacher's allowance po yun. Tapos yung chalk allowance po. Yun yung teacher's allowance. Opo. Ang laki po ng tinaas ng... 500 lang nung araw yun kasi, sir. 500 ngayon po, lang. 10K Dati ba kayo bumibili niyan? Dati ba tinutulungan yung gobyerno at kayo bumibili ng Abonado pa sila dati kasi, sir. Kasi yung mga materials pa po sa pagtuturo, doon po namin kinukuha sa budget na po yun. Okay. Tapos yung pera na 2K, 2,000, and then meron naman pong kaabang-abang. SRI. SRI, service. Yes po, may PEI pa po. Okay. December. Ano yan? First time kay PBBM tsaka kay Sexani. Sige, magkano ito? Maximum 20,000 ang inabot ng Binigay ng DepEd yung maximum possible. Binigyan kayo ng maximum. Binigay mo yung maximum. For 2 consecutive years. First time. Okay. For Teacher's Day. Before that, meron tayong SRI? Less than half of that lang. Magkano yun? More or less? 37 years in service. ang SRI noon ay umaabot lang ng 7,000. Ganun lang. Ngayon 20,000. Yes. 20. Lahat? Yes. Lahat ng teachers? 1 million ho yun kasi. Pati yung non-teaching personnel? Kasama.
37 years ka na in service, no? No, in service. Tama ba? Ako, 39 years. 1987 ako, nagsimula sa DZRH, so magkaedad tayo. So, dahil pareho ang henerasyon natin, so, itong mga kinekwento, nakikita niyo ho ito. At faithfully executed ito. Walang teacher masabi, hindi ko nakukuha yung medical. Walang teacher masabi, hindi ko nakukuha yung SRI. Ako kasi sir, nag-umpisa na ang sweldo sa isang buwan ay 3,102. Alam mo magkano sweldo ko sa DZRH? 4,500. Pero malaki ang pera noon. 1987. Allowance. Yung 500 pesos mo noon, pang isang linggo ng grocery allowance mo. Yung value. May nadagdag pa po, malaking Siyempre, tulong po. kami sa DZRH may sweldo na, may performance bonus, may medical, may coverage allowance pa kami. Di ba? Yung mga ganon, et cetera, et cetera. Nabanggit niyo po yung medical kasi, sir. May medical allowance. Kaya nga gusto ko itanong eh. May medical kayo? Yes po. Magkano yan? 7,000 po. HMO ito o reimbursable? HMO based. HMO based. No, pero yearly na. Yearly po. Ako, HMO. mahilig ako doon sa isang vitamins eh. So, nung I covered 5 attempts while nung batang reporter ako. So, yung vitamins doon, nire-reimburse ko yun eh. Dito sa kumpanya, kay Ninang Rina Veloso. Kaibigan ng tatay niya. Tsaka ni Obi. Ni Ma'am Obi. Alright, so may medical allowance ko. Ulit-ulitin natin. Nag-increase yung sweldo nyo from 31 to, tama ba? 31, 32, naging 38 ngayon. Yes, which means ang increase 7. May medical allowance ka, may SRI ka na 20,000 sa loob, sa nakalipas na 4 na taon or at least 3 taon. Yes po. Ano pa? Teaching allowance may of 10,000. May teaching allowance ka pa. Non-taxable po Yung yun. choke allowance, kasi- teaching allowance na po ang pangalan niya. Opo. Kasi wala nang gumagamit. Medyo paldo pala kayo ngayon. Paldo. Paldo teacher ngayon. Public school ha? Yes po. Mid-year, year-end. May mid-year bonus. May iba pa yung, okay. So may mid-year, kailangan kong gamitin na yung dalawa. May mid-year bonus ka na. Yes po. Tapos may year-end. pa. World Teachers May World Teachers Day po. allowance din po. Meron pang World Teachers Day. Wala bang broadcast day? Mr. Fred? There's a International Universal Radio Day. Mr. Fred. Mr. Fred is Elizalde, our chairman of the board. So meron kayong Teachers Day allowance. Yes po. Magkano naman yon? Siguro po lalaki na ngayon ni Sir. Hindi, balit lang yun. 1,500. 1,000. Okay pa rin yun. 1,000 pa. Alright. 100,000 naman po kasi ang teachers. Okay. Hindi Hindi biro yung 1,000. 1,000 is 1 billion. 800 million mo yun kasi. 876,000. Yan ho ang teaching personnel. Plus non-teaching personnel, 1 million na haulas. Kayo. Yes po. Nasa 1 million na. Nako, kayo ang number 1 consumer ng GSIS. Opo. Ang contributor ng GSIS. That's true. Kaya nakita ko roon yung aking kababayan, si Director Sadsad. Yes. Dati si Director Sadsad, medyo kasing laki lang ni Yusek Edson. Ngayon 6-footer. Ngayon tayong dalawa. Combine, Yusek Director. Alright. Anong bago? Anong na-accomplish natin sa textbooks ngayon? We can Opo. discuss. Sa textbooks po kasi, sir, naalala niyo po yung EDCOM finding na in 10 years, 27 titles lang po ang na-procure ng DepEd. Ngayon po, in the past 3 years, nasa 80 to 90 titles na po ang napoprocure namin. In 10 years? 10 years, 27 titles. 27 titles, Opo. which means 27 books or textbooks. Opo. Tapos, ngayon po, ay sa 3 taon po, nasa 80 titles na po ang naprocure ng DepEd. natulog ba sila o wala lang pondo? It's a bit of both, kasi sir. Kasi That's why- nahirapan sa bidding, ang daming failure bidding. Kasi naghahanap ka ng textbook ng music at saka physical education. Wala namang gumagawa ng ganong klaseng na textbook. integrated. Kaya failure lagi. Alam niyo yung isang natutunan ko sa tatay niyo, Sexani. Pasensya na, mas bida yun sa akin eh. Magaling na tao yun. Magaling. Alam mong isa pang lingwahe na hindi ko nakakalimutan na madalas ko na rin, institutional memory. It's true. So importante na ang secretary, papunta na naman ako ron eh. Dapat may institutional memory, pero later yun pag-uusapan. Kasi itong mga ganito,
naiiwasan sana yung 27 titles, which means 27 textbooks na ngayon ay 80 titles. 80 titles, which means 80. Eh, paano naman yung estudyante? Baka mamaya hindi na makalakad. Ang dami niya ng libro. Paano ito? Which means in budget, in absolute terms, more or less, kung mayroon tayo, anong pinagkaiba rito? Ang budget Before the Marcos Jr. administration, nakikinig si Yusek HR Mercado. Before the PBBM administration, ang budget na to, 3 billion, but nagka-COVID, so lumiit pa lalo. May mga 1B. Textbook, ha? Yes, yes. Nationwide ito, ha? Yes, and ngayon, ang pinag-uusapan natin, nag-average tayo ng 24 to 26,000 students, as high as 28,000. Ngayon, 26,000 tayo. Million 1 po. million. 26 million students. 3 billion, naging 1 billion. Magkano ang budget natin? ngayon, it's at 19 billion. Biggest ever. Biggest ever po yung textbooks natin ngayon. Alam mo yung turo ng teacher ko, pag may nagbibigay ng numero, ang itatanong mo dalawang ay impact and implication. Sek, paano yan? Baka mabulunan kayo. Kapag bili ng procurement ito, Secretary. Yes, we're conscious ho tayo dyan na kailangan gastusin yung pera dahil yan, sisingilin kami ng Kongreso for the next budgetary year. Kasi alam mo naman yung terms na utilization, ginamit mo ba ng tama yung budget ninyo? Tsaka madalas iyon ang tinatanong mo sa kanila. Opo. Nung nandun kayo sa kabilang, nung kayo nasa Senado, yun ang tinatanong niyo sa kanila. At pag hindi maganda ang sagot, bawas ang budget ho ang resulta niya. Kaya very conscious ho kami. And ang kagandahan niyan, not only the textbooks na binanggit ni Yusek Fatima, pati yung tinatawag na SLR, what is that? Supplementary Learning Resources. Ibig sabihin yung libraries na hindi na renew over time, bumibili tayo ng bagong libro at sinastock natin para yung gusto magbasa sa library. Kasi nung araw, ako kasi sir, hilig ko yan dahil aircon yung library namin. Kaya yun lang ang air condition Kaya mahilig pag lunchtime, nagbabasa ho ako. Talaga nagpapalamig ho ako. Pero at the same time, nagbabasa ho ako. So, if we want the same thing for our children, at saka yung libro, hindi one is for 4 years. Kasi hand-me-down Kaya yung bata hindi nasusulat, may pag-aaral ka, Cesar, na yung retention ng isang bata is 2/3 more kapag siya yung sumusulat. So now we're encouraging kids to write on their workbooks, sulatan nila para engage sila dun sa materials nila. So, ang goal natin is 1 student, 1 textbook. Si Sexani, pumapasok sa library sapagkat yun ang aircon. Ako pumapasok sa library dahil nandun yung crush ko. Kung ang crush mo ay matalino at studios, nahahawaan ka. Napipilitan ka rin magbasa. Pero, seriously, 27 naging 80 titles ang na-procure ninyo within 3 years. 3 years. Ang ibig sabihin dito, pati yung data, yung knowledge claims, hindi na mga obsolete kung sakasakali. Sapagkat yung data mabilis magbago. So, itong ginagawa natin ay in effect, logical consequence, mas mabuti sa mga bata. Hindi lang dumami yung kanyang textbook na, paano ito? Tama ba yung narinig ko na dati ang textbook ay hindi mo pwedeng sulatan sapagkat gagamitin pa ng susunod sa iyo? Tama ho ba? Tama ho yun. Tama yun. Anong instruction dito ng ating Pangulo? Ngayon, hindi sabi niya, dapat isang bata, isang textbook, kanya yun. Pwede niyang iuwi yun, pwede niyang sulatan yun. Parang private school. Opo, parang private school. Private so lahat nung nai-enjoy, tama, nabanggit niyo yan, maganda ka, Cesar. Kasi dati sa private school, may tutor tayo. Ngayon sa public school, pati sa public school, may tutor na tayo under the ARAL program. Dati sa private school, kanya-kanyang libro. Ngayon, sa public school, ganun din sana. Lahat ng benepisyo, parang walang distinction kung ano yung kagandahan ng private education. Dapat ganun din po sa pang-publikong edukasyon. In summary, Yusek Edson, anong reform ang nakita natin sa textbook pagdating sa budget? So, tumaas po sobra-sobra ang budget natin. That's number 1. Number 2, yung procurement po natin ngayon, mas pinabilis natin. So, ang pangatlo, syempre, yun nga, magkakaroon na po yung workbooks, yung mga bata. So, yun, pwede nilang sulatan, pwede nilang iuwi. So, yun yung mga first na mga nangyayari ngayon sa administration na po nito. 37 years in service. First time ito. Hindi ito nangyari sa panahon natin, ano? Yung isa sa uli.
Yeah. Tapos kapag high DSO ulit, babayaran pa ng estudyante. Nakarelate kayo, no? Kapag ka yung textbook, pero minsan hindi nila kasalanan, nabasa, binagyo ba, kawawa naman kami. Tama po. Kawawa naman kami. Tapos hindi ka makakakuha ng clearance agad. Katakot-takot na paliwanag sa teacher, hindi ho ba? Tinanggalan na rin po natin yung ng accountability yung teacher kasi para magaling sa bata kasi siya sumasalo nun. So sa bagong pulisiya natin, hindi na accountable si teacher to repay what is lost nung bata. Ganon din si bata. Alright. Pag sinabi natin 27 dati, before the Marcos administration, in just 3 years, nakapag-procure tayo, naging 80 na ang titles natin. Ano ang completion dito? Anong target completion dito? Buong taon o natapos na ito? Ngayon po, ongoing po yung procurement natin. For the first time po, makakompleto po natin ang textbooks from grade 1 hanggang grade 12 po. So first time ito? Yes first time po. Sa Complete set. Complete set. From Education Act of 1982 to EDCOM in 90s during the 9th Congress. Tapos EDCOM 2. Imagine, ang dami pinaghabaan. Ang dami pong pinaghabaan. First time ito na kompleto sila. Makukompleto po natin, sir. Kanina po tinanong nyo kung paano namin magagastos yung budget. For the first time po, nag-EPA po ang DepEd. So, short of award. Pag lumabas po yung NEP, meron na kaming budget for textbooks. Sinimulan na po namin ang procurement process. Nanay, tatay, ang ibig sabihin ng EPA, early procurement, ang ibig sabihin nito, halimbawa 2027, kailangan mong bumili ng mga ganitong textbook. Ngayon pa lang November, December, pwede mo nang i-procure. Tapos i-award mo yan para hindi na nabawasan. Opo. Minimum procurement timeline is 28 days. Nakabawas ka na ron. Siyempre, ipoproduce mo pa, i-distribute pa yan. Yes. Ilang school ulit tayo nationwide? 46, almost 46,000. Not counting BARM, Cesar. Oh, why is that? That's they have their own ministry under the BARM law. May sarili silang MBHTE, Ministry of Basic and Higher Technical So Education. 42,000 schools. 45,000. 45,000. Almost 46,000 schools. Ang dami yung binabantayan, Sek. Marami po. You cannot afford to be sitting in your office 1 month or 1 week. Ay, hindi ho. Panay ang ikot. Even the USEX and ASEX, inutusan ko na rin na umikot ho sila kasi ayaw namin sabihin na detached yung central office from the realities on the ground kasi, sir. So, yun ang instruction natin. At every week, in the last week, galing kaming Davao Occidental. Dulo na, nakikita mo na yung Indonesia eh. Dulo na ng Pilipinas, so yun. Imagine si Minister Onofre Corpus. Oh, the Corpus, yes. Hindi ko siya nakita hanggang... hindi ko siya nakita o at least nabalitaan. Hindi ko nabalitaan. Nung ako'y nag-aaral ng elementary at high school. So, naikot niyo ba ang buong Pilipinas na? O marami pang iba? Marami pang kailangan puntahan, Cesar. But I can say I've been to all the regions, pero all provinces, malapit na. Alright, sa ating pagbabalik, sabi ko naman sa inyo, may 56 commercial ako hanggang alas 9. Sa ating pagbabalik, pag-usapan natin, the elephant in the room sa maraming lugar, kumusta ang kalidad ng mga bata ngayon? At anong yugto ng ating kasaysayan? Nakikita natin na yung mga national achievement test na mga katulad niyan ay gaganda na ang percentage. Ano ba ang utos dito ng ating Pangulo sa kasalukuyang namumuno ng Department of Education? Ilan mo ng paalala? Amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kalafabcon, amoy nakaka-joyful! Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot
ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion, tuwing linggo alas 3 ng hapon, dito lang sa DZRH TV. Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado! Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan, pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang ba sa good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Nagsimula sa pangarap hanggang sa maabot ang tagumpay. Iba't ibang kwento, iba't ibang mukha ng atletang Pilipino. Mas pinatindi, mas pinalakas, at mas pinaaksyon sa Match Point tuwing Sabado, 12:30 ng tanghali sa DZRH TV. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malinit. Maraming salamat. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan Special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa Executive Session. Mabuhay ang Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy. Bawal yan. Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Sa pagbabalik tanaw sa 87 taong legasiya ng DZRH, napagtagumpayan na ng kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas ang iba't ibang pagsubok, kabilang na ang bangungot noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Impormasyong naihatid ng himpilang KZRH ang 6 minutes. Alright, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan Special on Saturday. Last part, Secretary, siyempre aware ang Pangulo kung anong performance natin. International standard, national standard sa ating mga pagsusulit para sinusukat ang galing at tusay at anong nagre-retain sa kanila. So, English, writing, math, etc. etc. Anong status natin at saan tayo patungo ngayon? Aminado naman kami ka Cesar at si Pangulo na medyo sumadsad na tayo in recent years. Kung makita mo yung PISA 2019, that's the assessment test na international across the world, last tayo. 2022, third from last. We're waiting for the next results. We're hoping with the interventions of the President, yun ang instruction niya sa amin, pagandahin nyo naman para hindi tayo mapahiya na wag naman. Dati tayo yung sikat sa Asia, ngayon parang doon na tayo, close to the bottom na tayo, hindi na tayo top of ranking. So, kaya nga nagkaroon tayo ng aral implementation across the board. Aral means yung remediation natin. Anong ibig sabihin yan? Pag may problema ang bata, sinasagot pa rin natin kaagad. Hindi natin pinapatagal. Kasi ngayon nakikita natin, may datos ang EDCOM, grade 11, hindi pa nakakabasa. That's shocking, di ba? So, hindi na tayo papayag na may ganon ka, Cesar. Grade 1 pa lang, grade 2 pa lang, sasagutin na po natin yung kakayanan na yon. And ayaw talaga ng Presidente. Napapailing talaga si Presidente pag nakikita niya yung mga rankings na bakit tayo ganito? Kasi dati nung lumalaki naman siya, hindi naman daw tayo ganon. Kaya yun ang instruction niya, palakasin po yung basics natin, yung pundasyon, strengthen the foundations, which is reading, writing, arithmetic, yung 3 R's nga sabi nila. So now yung aral natin, for the first time, magkakaroon tayo ng tutorials, not just sa pagbabasa, pati sa math and science, magkakaroon tayo ng tutorials. Siyempre, hindi ito overnight, Sec, hindi ba? Hindi po. Kung generation ito, kung dekada ito, sabihin natin to a certain extent ay society itself, no? Nagkulang ng atensyon sa kanila, ay dekada ito eh. So, baring hindi natin kaagad makita ito. Yes. Pero
kailan natin maaabot ito, more or less? Palagay ko, we will see a few changes over the years because we're seeing it, isang year of aral pa lang, meron ng milyong estudyante na nag-i-improve ang reading comprehension level nila. So from struggling, nagiging emerging na sila. So they're moving up one. Pero still, gusto natin is talagang not only mediocre, but we want them to be outstanding readers. Tama ho ba? Yung mga binanggit niyong reforma kanina, yung mga binanggit nating mga pagbabago kanina, ang mga ito ay bahagi sa kabuuan ng pag-atake doon sa kakulangan. Tama ho ba? Tama ho yun. Classroom, tama ho yun. Teachers, nutrition, etc. Tama ho ba? Tama ho. Ang nangyari, Cesar, dati, nakafocus tayo sa isang aspeto lang, yung access o kaya yung pagkulangan ng classrooms. Ngayon, lahat sinasabay na ho natin, sabi ni Pangulo, lahat ng problema, bigyan natin ng lunas at hindi yung band-aid solution, kundi yung talagang pangmatagalan. Kaya natutuwa siya dun sa rekomendasyon ng EDCOM na hindi lang Marcos administration problem ito, kundi problema ng successor ni President Marcos, problema nung successor niya. Dahil for education reform to take real root, it must be multi-generational, as you said. And hindi pwedeng isang taon, 2 taon, 3 taon. Kailangan minimum isang dekada po yan. Alright. Teacher Marian Luchabes, hindi ko siya kamag-anak, pero kung sasabihin niya magkamag-anak kami, okay na okay sa akin. Yes. Nag-increase. Yes po. Teacher Marian, kumusta ang pakiramdam ng mga guro ngayon? With these changes, dito mga pagbabago. Marami pong natuwa. Kahit na ako'y mga kasamahan ko na pasing edad ko, para pong nabuhayan po sila. Dahil po sa bagong pamamaraan ng DepEd, tsaka yung mga programa pong inilabas po nila. Okay po. Masayang-masaya po. Alright. Okay. Wala na tayong oras. Bagyan natin ng pagkakataon si Sexani para kausapin ang ating mga kababayan. Mr. Secretary, in summary, ano ba ang nagawa ni Pangulong BBM sa kanyang 4 na administrasyon sa sektor ng edukasyon, lalong-lalo na sa basic education? Maraming salamat sa oportunidad, Cesar. Ang masasabi natin, sinabi ni Pangulong Marcos sa nakaraang SONA niya na ang edukasyon ang nasa rurok ng kanyang mga administrasyon. Ibig sabihin siya yung highest priority. At nakikita natin ito dahil gagawa ho tayo ng libo-libong mga classroom, bibili tayo ng libo-libong mga daang libo na mga libro para sa ating mga kabataan, aalagaan po natin ang ating mga guro, bibigyan natin ng mga panibagong equipment, papakainin po natin ang ating mga bata para kompleto po, kumbaga sa pagkain, kompletos recados po tayo rito. At dapat ipatuloy po yan. Hindi lang po, sabi ni Pangulo, kung sino man sumunod sa kanya, kailangan ipagpatuloy ang reforma sa edukasyon. Alright, Sec, siguro 3 months from now, isa sa mga USECs nyo, iimbitahan ko ulit dito para nakikita natin sa iba pa. Marami tayong mga topics. Ang dami ko hong inihanda. Nakalima lang ho ako ngayon. Meron pa ho akong 10. Anyway, Yusek Edson, maraming salamat sa iyo. Salamat po. Ang projection natin, mas tataas pa yung budget by 2027. Hopefully tataas. Yung 3 billion yes, na feeding program na naging 19 billion, tataas pa yon. Hopefully. Tapos yung budget natin sa hiring, tataas pa yon. Yes, definitely. Progression, definitely tataas yun. Alright. Kumusta ang mga sa regional offices? Are they inspired? Definitely po at masaya sila dahil sa mga reformang ginagawa ngayon sa DepEd. Quantum leap ba yung pagbabago sa sektor ng edukasyon? It's a great stride. It's a great stride. Napakalaking talon. Yusek, we focus on the quality. Tama ba? Opo. Doon na kayo nakafocus ngayon? Yes, sir. Alright. Wala na tayong oras. Si Ombudsman Boying Rimulya ay nasa radio studio na at sinasabing nag-o-overtime ka na, Cesar. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa tweet, sa text messages, sa YouTube channel, DZRH Television Facebook, DZRH News Facebook, mga nanonood sa atin sa cable TV at radio stations. Hoy, malapit na kami mag-migrate sa free-to-air TV. Very soon, abangan ho nyo yan. Maraming salamat. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Ako po si Cesar Chavez at ito ang Special on Saturday. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa.
Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit man siya. At di masakit sa kamay.